guys! Magandang araw po sa inyo. Ngayon, ang lulutuin naman natin ay chicken hamonado. So, ipapakita ko sa inyo kung anong mga ingredients na. So, mayroon tayo ditong chicken, sugar, pineapple juice, soy sauce, black pepper ground, and salt. Of course, meron din tayo ditong sliced pineapple. So, ang gagawin natin guys, imimix lang natin itong lahat ng ingredients dito sa ating chicken. So, simulan na natin guys. Unahin natin ang pineapple juice. Soy sauce. Pepper. Salt. Sugar. Mix lang natin guys. Mix natin.